Chino! Opa. Oh, sa dami ng manloloko, sa dami ng maling tao, congratulations sa'yo kasi ikaw ay in a relationship. Sana all. 'Di ba? Ang daming mayayabang ngayon pero laging sinasabi na okay lang, wala akong pera pero may love life ako. Wow! Samantalang si Kim Chino, no? Wala nang ang pera, wala pang love life. Bakit parang ang malas-malas ko? O yung mga nasa in a relationship dyan, tapos matagal na, tapos ano pang hinihintay na sign para magpakasal? Diba? Minsan kasi mahal, ang relasyon dapat may assurance. Ang relasyon dapat merong patutunguhan. Imagine niyo ang tagal nyo nang magjowa pero hindi nyo pa napag-uusapan ng kasal. Yung totoo, meron bang iba? Wala ka bang pera? O talaga nga namang hindi ka lang makakawala? Huy! Mahal. Napapakinggan mo ngayon. Walang iba kundi ang Spice. Yung pa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Ano yung kasi DJ Kim Chino na makakasama mo 6 to 9. 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakakwentuhan. At 6 to 9 p.m. ako ang bahala sa rakrakan music. Para hindi naman kayo aantok-antok dyan sa biyahe kung ikaw ay nagdadrive, diba? Kung ikaw ay natatraffic o di kaya ikaw ay magsusundo ng iyong kabit. Shoutout natin yung mga yung mga buwang biyahe dyan na talaga nga namang agaw buhay. Bakit? Baka mahuli ng totoong asawa o jowa na siya ay magsusundo ng kanyang kabit. Uy magbago na kayo Anyway, speaking of marriage, mahal, ito naman talaga yung sinasabi natin na hindi lang naman talaga sa pagmamahal o mahal mo siya ang basihan kung paano malalaman na siya na dapat ang pakasalan. Diba? Ito yung sinasabi natin na ang tagal nyo na magjowa. Definitely, dapat may patutunguhan na kung gaano kahaba man ang prosesyon, dapat sa simbahan pa rin ang direksyon. Tama ba? Ewan ko, basta pang matandang kasabihan yun. Anyway, minsan mahal, importante talaga kung kaya nyong maging maayos ng partner mo sa totoong buhay lang, 'di ba? Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko ang mga senyales na maganda ang pundasyon ng inyong relasyon para mag-step up sa marriage. Haba dun Anyway, mahal, ang in short lang naman dyan ay dapat mo nang pakasalan ng taong yan, di ba? Eto na, unang-una mahal, kasal worthy yan kapag you have payapang relasyon. You have peace of mind sa relasyon nyo, hindi yung puro drama. O aminin nyo, sa lahat ng bagay or sa lahat ng lugar, karamihan sa lugar ngayon, marami ng drama. Meron nga ako napanood sa Senado, ay talaga nga namang parang ang drama-drama at may habulan pa. Ang sinasabi ko dito, mahal, kung ikaw ay nasa relasyon at talaga nga namang wala kang drama gano, 'di ba? Walang arte-arte, kumbaga ibig sabihin walang heavy na emosyon na talaga nga namang dehado ka, na nasasaktan ka, that's peace. That's a relationship na talaga nga namang healthy. That's a relationship na worth the risk para maging marriage. 'Di ba? Kasi hindi naman ibig sabihin nun ay walang away, pero marunong kayong mag-usap at mag-ayos ng mature, 'di ba? Katulad sa Senado ngayon, sinasabi ko sa inyo, it's a place where in fact dapat matatalino, 'di ba? Para sa bayan ang pinag-uusapan. Pero bakit ngayon talaga nga namang bakit nagsisisihan at may taguan at may habulan? Sa susunod na eleksyon, mahal galingan na natin, talinuhan na natin para at least sa love life na lang tayo engot, hindi na sa gobyerno. Huy!
Mahal, isa pa lang yan Isa pa lang yan sa aking baon dito. And speaking of marriage o relasyon, happy wedding para sa mag-asawang Kiel at Mika Bugarin. Sana mag-last ng forever ang inyong love. Okay? But for now, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre, dito ka lang kay Kim Chino. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!